Yes. Sa Seventh-day Adventist Church, bakit nga ba? Ang Adventist Church ba eh, against sa Kapa o ang Kapa against Adventist Church? Ayun, yun ang magandang tanong. Tatalakayan natin yun kung sino ang against sa dalawa. Yes. So, ang Kapa ay isa ito siyang ministry, isang organization mm-hmm. or religious organization na mm-hmm. pinanguluhan po ng membro din ng Adventista. Mm-hmm. No, na si Sir Joel Apolinario. No? So, wala siyang ibang alhikain kung hindi matulungan ang mahihirap mm-hmm. na maahon sa kahirapan. Yeah. Kaya ang meaning ng Kapa sa Bisaya, Brother Leo, ay kabos para tuon. Yun po ang direct na explanation nila. Pero actually, yung tawag nila dun is, kadato ang padulngan apil komunidad. So, ang ibig sabihin nila doon ay patungong pagkayaman kasama ang community. Ayun. So, yung Kapa, yun yung ano niya, para bang abbreviation niya. Abbreviation na lang ngayon ng mga membro na ang ibig sabihin, payamanin ang mahihirap. Ayun. So, maganda ang adhikain. Maganda ang adhikain ng Kapa. And wala tayong against doon. Diba? Yan, basta mga tulong na ganyan. Yes. So, ang tatalakayan lang natin ngayon, bakit ito naging problema ng ating iglesia? Pero tandaan niyo po mga kapatid ha, na kami po ay hindi mga pastor. Mga ordinaryong membro lang po kami. Mm-hmm. At gusto lang po namin tulungan ang ating mga pastor, ang ating mga leaders, ang ating iglesia, ang ating iglesia na dipinsahan po ang bayan ng Diyos. Pero Brother Dong, meron lang gustong i-remind sa ating mga kapatid. No? Wala po kaming gustong saktan, wala kaming gustong patamaan, wala tayong gustong sagasan. Pero kasi ito po paglilinaw po lamang. Ano po, mga kapatid, paglilinaw po ito. So, wag mo naman po sanang ma-open yung mga affected party. So, yun nga yung Kapa, no? Sa una, legal ito dahil nakakuha sila ng permit sa Security and Exchange Commission. Okay, so itong Security and Exchange Commission, ito hong nangasiwa sa lahat na po ng mga gustong magkaroon ng mga organisasyon, mga negosyo, or itong pertain sa mga about ng mga organisasyon ay sila po ang binigyan ng task ng gobyerno ng mga siwa dito. Ayun. So, nabigyan po sila ng permit yan. As non-denominational religion. Ayun. So, mga kapatid, tandaan nyo, ha? Non-denominational religion, yun yung registration ng Kapa sa Security and Exchange Commission. Noong 2016. Ayun. Kaya nagdiwang sila ng kanilang 3 years anniversary last April, no? 10 to 12. No? 3 years na po ang kanilang pag-exist bilang organization. Ayun. So, ngayon, in contrast, ano ba itong Adventista? Ayun. Ang Seventh-day Adventist po, ito po ay samahang pangrelihiyon, no, ng mga tinatawag na Adventist, no, kagaya ng mga ibang reliyon. Ang Seventh-day Adventist po ay against, Brother Dong, at hindi po tayo nakikipag-cooperate sa lahat ng uri ng mga illegal na activities. Mm-hmm. And in fact, kapag ang gobyerno, Brother Dong, ay merong program tungkol sa anti-smoking, nakikiisa tayo doon, ano? But pagdating dun sa mga illegal and hindi magandang activities, no, na makakaapekto sa health ng tao, no, and morality, so hindi tayo makikipag-cooperate doon. So yan po yung isa sa mga primary role ng Adventist aside from being a Christian. So ibig sabihin, Brother Leo, ang Adventista ay we are no to any illegal programs or any illegal activities. Yes. Manegosyo man or ma-organization. Yes. Kasi we are pro-legal Adventist. Religion, I mean. Yan. Ang Kapa, sa akin pong pag-intindi dito, si Joel Apolinario, Adventista to siya, yung before niya itinatag ang kanyang religion. Para sa kanyang mga membro, pastor siya sa kanyang membro, sa itong religion niyang Kapa. Okay. Pero sa Adventista ay hindi po siya pastor. Ayun, teka, linilamin po natin sa mga kapatid, ano, kasi baka marito yung ating mga makikinig, lalo na hindi pamilya sa hierarchy ng ating Adventist. Kailan ba kailangang tawagin pastor o hindi pastor ng isang lingkod? Ayan. Bilang sa hierarchy ng Adventista. Ang Adventista po, iba po siya sa ibang Kristiyano, kasi ang ibang Kristiyano, kung naka-kotantay ka, magaling kang magsalita,
pwede ka tawaging pastor. Ayun. O kung ikaw ay nangunguna sa inyong iglesia o sa inyong religion bilang founder, pastor ka. Pero sa Adventista, mahaba po siya ang ating proseso dyan. Ayun. Una, kailangan mag-graduar ka sa pagka-pastor. Mula din sa paaralan ng mga Adventista. Yes. Hindi basta-basta kung saan sa paaralan. At saka kailangan maordinahan, saka tawaging pastor. Ayun. Pero, dahil po sa respeto, kahit po ay hindi pa ordinado, tinawag na po na pastor ng iba. For respect purpose po yan. Pero hindi siya official na tawag na pastor. Dahil hindi pa po siya natin tawaging pastor kung hindi pa siya ordinado. Pero marami po tayong mga graduar ng mga pagka-pastor, pero tinawag na din sila ng pastor, lalo na kung nag-handle siya ng church, kahit hindi pa siya pastor, dahil po sa respeto ng kanyang mga kasama doon sa iglesia nila, o sa mga kapatiran na diin siya, kung saan siya nabilong, at or kung sa kanyang mga kakilala. Ayun. Ayan. Pero ito si Joel Apolinario na tinawag po nilang pastor, of course, tinawag siyang pastor dahil po siya ay founder ng kanilang religion. Pero hindi siya pastor ng Adventista. So, in contrast ito, i-dispute po natin itong video ng ating kababayang Muslim, no? Isang siyang messenger ng or evangelist ng Muslim na sabi niya na ang kapa ay sa Adventista at ang founder nito ay pastor ng Adventista. Okay. Kaya pakinggan muna natin saglit ang sabi ng evangelist ng Muslim. Tapos atin pong sasagutin ang kanyang sinasabi. Ang kapa, galing yan kay Pastor Apolinario. Si Pastor Apolinario sa Seventh-day Adventist Church Pastor. Ang contract doon, magiging membro ka ng simbahan. Di ka naman kagmurtadin to. Murtad. Pagmurtad yun, brother. Bago ka maging makasali doon maging membro, kailangan pumirma ka muna na membro ka ng Seventh-day Adventist Church. So ayan mga kapatid, no, inyong narinig na ang sabi po ng evangelist na Muslim, sabi niya, si Joel Apolinario ay pastor ng Adventist at ang kapa ay sa Adventista ito. Ayun. Amin pong sasabihin sa inyo na hindi po sa Adventista ang kapa. Yes. At hindi po namin pastor si Joel dahil hindi nga siya nag-graduate pagka-pastor ng Adventista. Ayun. So, nung kung tatapusin niyo po itong video na to, kasi nag-viral man din ito sa social media, ay talagang pinagsabihan niya ang kanyang mga kasamang Muslim na hindi po aanib sa kapa dahil ang kapa ay sa Adventista. Ayun. So maganda po yung ginawa mo na pinoproteksyonan niyo po ang inyong mga membro na hindi po aanib sa religion ito. Yes. Pero ang ikuriko lang po sa inyo, kaibigan, ay hindi po sa Adventista ang kapa. Lalong-lalo na hindi po namin pastor si Joel dahil hindi po siya, maliban na hindi siya ordinado, hindi nga siya nag-graduate. Hindi po din siya nakahandle ng church. Siguro sa kanyang pagka-student church pastor, kasi nag-aral din to sa Mountain View College na pagka-pastor. Theology. Pero hindi lang siya nag-graduate dahil nag-asawa siya. Ayun. No? So, ayun. Kaya siguro mula doon tinawag siya ng pastor at nasanayan na niyang magpatawag siyang pastor. Ayun. So Brother Dong, ito ang dahilan, mga kapatid, mga kaibigan, na kung bakit ang kapa ay naging problema basically ng Adventist Church and particularly doon sa Kamindanawan. Ang atin pong union doon sa buong Mindanao ay naglagay na po ng mga tarpaulin doon sa ating mga institutions, ating mga schools na we are not affiliated to the kapa ministry. So ibig sabihin, hindi po namin kasama ang kapa. Kasi yun po ang pag-intindi ng karamihan, yung mga hindi pa nila alam. No? Kasi ang mga leaders din ni Joel Apolinario ay mga graduate din sa pagka-pastor ng Adventista. Thousands of Seventh-day Adventist Church na umanib dito sa grupong ito dahil po sa kanilang very promising benefits po sa pag-anib po dito. Kasi alam na po natin na kung aanib ka, kailangan ka mag-donate ng at least 5,000 minimum. No? O at least 5,000 minimum hanggang 1 million. Yan po ang pwede mong i-donate. Pero tutubuan po yan ng founder ng kapa ng 30%.
per month. Yan po ang kanilang pamaraan sa pagkuha ng mga membro. Nakakuha siya ng tiwala sa mga tao. It is because ang pagkilala ng tao, siya ay pastor ng Adventista. Kahit pa paano naman, ang Adventista talaga ay respetado, no? Pag in terms sa publiko. So pagdalhin mo itong pangalan na Adventista, magpakilala kang pastor, mabilis lang makakuha ka ng maraming membro. Alam niyo mga kapatid, mga kaibigan, totoo ko yun, ano? Ako kahit saan ako magpunta, basta't nakakilala ko ng ano ng isang kapatid na Adventist, Brother Dong, automatic yung trust, automatic, Brother Dong, hindi na magtatanong kung ano-ano pa eh. Ano kagad yung automatic trust? So that's why naka-attract siya ng maraming mga kapatid ng mga Adventist. Sa simula ay sinuportahan ito ng ating mga pastor, no? Pero mo yan, mga pastor natin mismo talaga ang nagpo-promote sa loob ng church. Na sabi nila, aanib kayo sa kapa kasi gift ito mula sa langit, gift ito mula sa Diyos para ito matulungan ang ating mga mahihirap na mga kapatid at saka yung ating church ay matulungan at ang ating in general ang buong church sa buong mundo. So maganda yun. Marami ang kanilang yes and maganda yung motive, ano, di ba? Maganda ang kanyang motive, pero di ba mayroon po yung dating ano doon sa yung mythology story ba yon na alam ko yung anong tawag nila yung gift nila doon sa City of Troy, yung Trojan horse na tinatawag, ano? Yeah, Trojan horse. Yes, Trojan horse. And ito kasing palaban, nag-send sila ng ano ng Trojan ng gift, no, doon sa City of Troy. Napakunwari sila mag-withdraw na. Na kumbaga parang ito ay naging token sa Troy na kumbaga ayaw na namin ng gera, ayaw namin ng gulo. Kumbaga surrender na kami, sige kayo na bahala. Okay, binigyan nila itong Trojan horse. Ang hindi lang ng mga taga Troy kasi impenetrable yung defense ng ano ng hindi kaya pasukin, ang hirap pasukin. So nagpapasok sila ng ano ng Trojan horse, wooden horse na malaki, and unknowingly, no, mga kapatid, mga kaibigan, unknowingly sa loob noon nandoon yung mga greatest warriors ng kalaban. Meron po dong 30 ka soldiers kasama na doon yung leader nila na si Odysseus. So nandoon sila sa loob kaya nakapasok sila. Nakapasok sila sa simula. Sinabi nila, gift ito. Akala mo friendly, pero enemy pala. Ayun. So, ang kapa mga kapatid, parang siyang Trojan horse doon sa ating iglesia. Kasi nga, yung ating mga pastor, ang ating mga church elders, pinopromote po nila dahil inakala po nila na ito po siya ay gift. Dahil nga ay tulungan nga yung mga mahihirap. No? Ano bang nangyari? Bakit ito naging problema? Kung tutusin, legal man sila. Ang tanong, bakit naging problema? Ito yun po yun. No? So, bakit? Sabi nyo po na huwag na po nating pakialaman yung kapa, pabayaan nyo, hayaan nyo na yan. hindi naman magalit kung hindi nyo yan ginalaw, kung hindi nyo po kini-question. So, ganito yan siya, Brother Leon. No? Kung ikaw isang shepherd, alam mo, merong nakapasok na wolves, nagpakunwari isang shepherd, yung mukha niya, shepherd, pero vicious wolves pala. So, pagpasok niya doon, ang daming na biktima. So, anong gagawin mo? Hahayaan mo itong wolves na manatili isa sa loob? Of course, hindi. Hahayaan mo siyang magkagat ng mga ng sheep hanggang mamatay yung mga sheep mo? So, bilang shepherd, bilang pastor ka, kailangan mo siyang sabihin, no, hindi na to pwede. Hindi na to pwede. Dahil, inilagay ako ng Diyos dito bilang protector, bilang instrumento para maproteksyonan ang kanyang bayan, ang kanyang church, ang kanyang mga tupa. Kaya kailangan pong idiin. Kailangan po nating dipinsahan ito sa social media dahil ang pag-atake ng kaaway ay through social media. Yes. Sa buong mundo, gamit po nila ang Facebook, ang kung ano pa man, YouTube, ang yung multimedia ginamit po nila. So kung mag-church to church lang tayo, sabihin natin, huwag po kayong aanib dyan sa kapa, church to church, yung Mindanao. Mindanao lang, Brother Leo, meron tayong 2,069 churches. So, paano mo yan i-church to church? Ang iba, hindi pa ho magsisimba dyan. Sa pag-explain mo, wala doon sa simbahan. Pag ang ginawa natin ay church to church explanation, yung kapa, nakagapang na sa ibang church dahil mas mabilis sila. Worldwide sila. Gamit nila yung multimedia. Kaya po, mga kapatid, ay
in defense po para sa ang iglesia, sa mga Adventista, at lalo na po sa ating mga pastor at sa ating mga leaders. Kami na po ni Brother Leon, nag-volunteer na po na kami dito. Kami na po ang ibas nila ng mga Kappa Defenders. Wag na lang po yung ating mga administrators at ang ating pastors, no? Kaya kami na lang po. Kasi anyway, wala naman kami posisyon. Ordinary member man po kami. So kung gawan nyo naman kami ng mga black propaganda, okay lang. Kasi alam mo, Brother Leo, kahit pa hindi po tama ang ibabato ng mga propaganda, meron pa ding maniniwala dyan. Meron pa ding maniniwala. Kaya kami po, sa nangalan po ng iglesia, ay amin po itong dipinsahan ang ating church na kasalukuyan po ang pinapasok ng kaaway. So, ang ating tatalakayan, Brother Leo, ay itong Kappa. Naging problema sa Seventh-day Adventist Church, bakit nga ba? So, bakit naging problema siya, Brother Leo? Ulit-ulit nating tanong. So, ito po yun. Bakit naging problema? Una, ang ating pong mga Kappa members o ang ating pong mga membro ng Seventh-day Adventist Church na member po sa Kappa ay hindi na po nakikinig sa ating mga pastor, sa ating mga administrators, sa ating mga leaders. Dahil, ang sabi nila, Brother Leo, bakit nyo po pakialaman kami na ito man ay negosyo. O nagninegosyo man lang kami. Ano bang problema sa amin? Alam mo din yung anong problema sa Kappa, Brother Leo? Anong problema sa Kappa? Kung ang gobyerno mag-question sa kanya na illegal yung ginawa nyo kasi yung permit nyo is for is church, hindi business. Wala kayong secondary permit ayon po sa SIC. Wala po kayong secondary permit na magkolekta ng mga donation or investment sa public. Ang sasabihin nila, there is a separation between church and government. So parang ganito, Brother Tong, kunyari ikaw ang Kappa. Pag ang kausap mo eh pastor, halimbawa ako pastor, sabihin ko sa iyo, huwag mong pakialam yung mga miyembro ko ganyan. Ang sasabihin mo, ikaw ay isang negosyo. Negosyo. So bakit mo ako pakialaman, nagninegosyo man lang ako, bakit mo ako pagbawalan? Pag ang kausap mo naman ay ang gobyerno nagtanong sa'yo, sasabihin sa'yo, bakit ka nag-ooperate ng ganyan, illegal yan. Eh, ang sasabihin ng Kappa, bakit mo kami pakikilaman? Eh, church kami. Church ito. Ayun. So doble kara, ikaw nga, Brother Tong. So napaka-tricky nga, no? Kaya nga, yung nabanggit natin yung kanina, yung Trojan horse, kasi tricky nga, yung in nature. Isa pa sa tricky nila ay, instead na investment, ang ginamit nila donation. Kasi kung investment po ang sasabihin nila, hahabulin sila sa gobyerno kasi wala silang permit. So kung donation, walang habol ng gobyerno. Yun, sasabihin man niya na parang sama lang sa ibang religion na kumukuha ng donation. So ano bang problema dito? Ang iba, nakuha sila ng tithes, ng offering. O di sa akin, donation lang. Pero Brother Tong, ang pagkakalam ko, nag-issue na ang SEC o yung Securities and Exchange Commission ng cease and desist order. Yun, actually hindi lang 'yan, no? Yung pagbigay ng yung pag-issue ng SEC sa cease and desist order ay before pa 'yan ay nagbabala na sila sa publiko noon pang October 2018. Whereas naglagay po sila ng 44 ka mga scam, no? Hinihilaan nilang scam business kasama doon yung sa Pilipinas. Number 4 doon ang Kappa, so out of 44. Na sabi nila ay beware ito, ay scam ito. So mga kapatid, hindi po ito small time na organization, kundi ang Kappa ay big time. Kaya nga nag-issue ng cease and desist order dahil nakita nila na nadaya sila sa Kappa. Kaya kung meron man pong unang nadaya dito, ang SIC mismo, sila yung unang nadaya. Hindi po yung pagkatao mo o kung sinong membro, hindi ang SIC mismo. Kaya ginawa nila, maliban doon na nag-issue sila ng cease and desist order pagka April, no? First week sa April, ginawa nila yung permanente ang cease and desist order. Ibig sabihin, hindi na ma-applet. Inalis din ng SIC ang kanilang permit. Nirevoke din. So ibig sabihin, nadublihan na po, kapatid, ang pagka-illegal ng Kappa. Una, illegal po yung pagkuha nila ng donation at investment kasi wala silang secondary permit. At pangalawa, illegal na po silang mag-exist kasi nirevoke na ng SEC or ng Security Exchange and Exchange Commission ang kanilang permit. Pero nang dahil po, Brother Leo, meron po silang pera,
Eh, biro mo pa naman yung koleksyon nila according sa ibang mga vlogger, no? Mm-hmm. Sa kanilang pag-compute. Sabi nila, kulang-kulang 30 billion per month ang kanilang koleksyon sa kanilang donisyon. No, biro mo yung expose ngayon ni Zen Gaza, yung bagong nag-expose diyan, nasabi niya the greatest scam in the Philippines is Kappa. Okay. No, nasabi niya sa 500,000 lang kamembro ayon sa kanilang registration. Mm-hmm. Meron silang 9 billion na nakulik sa month na yon. Eh, sabi ng kanilang mga membro, almost na daw sila 3 million. So kung atin po yung tatanggapin ang sinasabi ninyong 2 million na kayo, 3 million na kayo, eh sa 500 lang ay 500,000, meron na kayo ng 9 billion. So ibig sabihin hindi kayo bababa ng 36 billion ang makulikta ng Kappa per month. So sino bang hindi makabayad ng mga galing na abogado dyan? Oo naman, kahit ako pag may ganyan. Oo, makabayad yun. Kaya, hindi kang panila hahanapin ko, hindi ordinaryo. So ngayon, ang nangyari itong Security and Exchange Commission, hindi pa po sila masyadong makagalaw. It is because gumamit ng maraming abogado ang Kappa. Ayun. Kasi ang ano ng mga abogado ng Kappa at ang Kappa mismo, kaya hinintay namin ang issue ng Supreme Court. Ayun. Kasi meron na silang pera na ibayad sa abogado. At alam mo naman siya, Brother Leo, ang abogado. Yan po ang kanilang hanap buhay. Kung sino po yung lumapit sa kanila upang magpatulong, tatanggapin nila kasi para makakuha sila ng kliyente. Naman. O, ipagdipinsa nga nila yung kriminal. Diba? Kung sino-sino yung mga notorious. Kasi ang purpose nila, magkapera sila. At iniisip din nila na meron po din po yung karapatan ang lumapit. So, malamang ang Kappa ay meron din naman din siyang karapatan. Ang nakaibahan lang sa Kappa at saka itong ibang business sa Ponzi scheme, ito lang talagang religion. Pinaghalo niya yung religion at business. Pero yung dati, yung una pang mga negosyo na paparehas lang sa Kappa ang diskarte, yung itong mga Aman Future Group, yung Jakama, itong sa Davao, no? Itong Legacy, ayan pong My Super Saver or MSS. So, pareha lang po ang kanilang sinasabi na marami po kami mga negosyo. Pag mag-invest kayo dito, ay matanggap nyo dito per month kasi marami po kaming negosyo. Parehas lang approach sa Kappa. Ayun. Ang nakaibahan lang sa Kappa ay religion siya. Ayun. Pinagsalo niya yung religion at negosyo. Kaya hindi agad mapas, hindi ata makapa-implement agad itong SEC o ang gobyerno dahil meron pang parang umapila, parang nag-ano ng kaso itong Kappa na, oy, huwag nyo kami ipasira kasi religion kami. Meron pa tayong freedom of religion. So, yun po ang nangyari. So, bakit naging problema? Oo nga. Dahil hindi na po makinig sa mga pastor ang mga Kappa members na Adventista. Hindi po sila makinig sa kanilang mga kapatiran. No? Kasi, biro mo naman, merong isang presidente ng ating misyon, no? Hindi ko lang pangalanan, doon sa Mindanao. Dahil alam niya na yung church na yon ay marami pong membro doon ng Kappa. So, nung in-invite siya para mag-sermon doon, ay, siyempre, tatalakayin niya yung ang Kappa sa kanyang pagsisermon. Dahil dipinsahan niya yung ang tupa ng Diyos bilang presidente ng mission. Yes. Alam mo ba siya, Brother Leo, pagkatapos ng sermon, sinabihan siya ng elder na membro ng Kappa? Anong sabi ng elder? Pastor, kung alam ko lang na tatalakayin mo yung Kappa sa pulpito, hindi kita pinatayo sa church. So, biro mo yan sa mga kapatid. Ano pong sabi sa church manual, sa chapter 4 ng ating church manual? Ang presidente ng mission, siya po ang chief elder. Meron po siyang karapatan na tumayo, dipinsahan ang iglesia na pinagkaloob sa Diyos sa kanya bilang presidente. So kung pipigilan mo ang presidente na magsalita upang proteksyonan ang buong sangbahayan ng Diyos, wala kang resibito sa leader natin. So, isa to sa mga priba na ang ating mga ibang kapatiran doon ay hindi na sila nagrespeto ng ating mga leaders. Ayaw. At tunay ito na hindi lang ito haka-haka, kapatid, dahil itong nagtawag sa akin ay kasama din yung elder na tumawag sa akin na ganito po ang nangyari sa aming church. Kaya, isa yan sa problema ng ating iglesia. Maliban sa problema, bakit naging problema to ng ating iglesia?
ang pag-intindi ng iba, hindi naman lahat, no? Ang pag-intindi sa publiko, akala nila sa Adventista ito. Yun. So, alam mo naman yung Ponzi scheme. Pwede mo pa babasahin kung ano po itong Ponzi scheme, Brother Leo? Para malaman po ng iba kung totoo ba itong Ponzi scheme nga ba to ang kapa. Ayon po dito sa interpretation, no, ni Wikipedia. Si wala tayong si Mr. Wiki. Si Mr. Wiki kung ano po ito, no? So babasahin mo ito. Mga kaibigan, ha, hindi po ito encyclopedia ng mga Adventist, ano? Ito po Wikipedia. Yeah. Lahat po ng tao ay pumupunta dyan. Okay, ito, ang sabi, a Ponzi scheme is a form of fraud that lures investors and pays profits to earlier investors with funds from more recent investors. The scheme leads to victims to believe that the profits are coming from product sales or other means, and they remain unaware that other investors are the source of funds. So, ibig sabihin, brother, doon, parang ganito. Yung Ponzi scheme, sasabihin ko sa'yo, ay, mag-invest ka sa akin. Kasi, meron ako mga ibang negosyo. Palalaguin natin ito. Okay? Kunyari, meron akong pabrika o kung ano mang negosyo. Gasoline station. Yes. Para mag-i-record kita. Yan. Para suportahan ako, para i-invest natin ito. Mag-invest ako sa'yo. Oh, para sabihin para mo lalo, din na yung i-invest mo din sa negosyo mo. Yes, tapos babalik ka ng promising benefits na malaki. Kunyari, sabihin ko sa'yo, ang tubo dito ay 10%, 5% a month. Okay, a month. Pero, ang hindi mo alam, Brother Dong, yung perang kinikita mo, yung perang ibibigay ko sa'yo na inaakala mong tubo, eh galing din sa mga ibang investor. So, ibig sabihin, yung negosyo kong, kunyari, pabrika, frontline na yun. Frontline na yun. Pakitang tao lang yun. Either it is either nag-exist yun or hindi. Pero ang the fact is, yung porsyentong binibigay ko sa'yo, eh, galing din sa mga ibang investor. So, meaning, kapag hindi na nakarecruit ng iba pang investor, o hindi pa nakakuha ng ibang pera, magko-collapse ang isang, yan ang Ponzi. So, pag collapse, Brother Leo, yes, doon na po papasok yung tinawag na scam. Yeah. So ngayon, hindi pa kayo scam kasi hindi pa may nag-collapse. So sabihin nyo, paano ito yung scam? Nabayaran man kami, nakabili kami ng mga ganitong mga bagay dahil nabayaran kami ni Kapa. Yung iba nakabili ng kotse. Hindi lang nga. Bili na nga ng iba ng barko daw. Sabi nga nila, marami na silang barkong pangislaan dahil po... Anit. Sa ano dito sa Kapa. So... So, ibig sabihin yan, Brother Leo, kung ikaw po yung nakauna, nakabili ka ngayon ng sasakyan, ng mga... Swerte ka. Mga magagandang gamit, nakapatayo ka ng bahay, nakapagbayad ka, nasa paaralan, kung ano po yung utang na dapat mo bayaran. So, na-resolve ba po yung problema mo? Yes, financially. Financially, na-resolve ba? Itong huli, itong nasa buntot, sila yung biktima. Okay. Yung mga pira nilang millions doon, ikaw yun ang kasama ka sa nagastos. Yun. Ngayon. Oo. O ginastos mo ngayon ang itong pira ng mabiktima in the future. Yun. So ito po yung siyang mangyayari. Dahil bakit? Dahil nangyari na yan sa Pilipinas. Marami na pong negosyo na ganyan. Yes. In fact, maraming nagbikti. Maraming mga masakit ito, Brother Dong, di ba? Husband and wife na naghiwalay dahil sa Ponzi scheme. Imagine mo, Brother Dong, kung di ako nagkakamali, may mga iba ba na nagbenta ng lupa? Oo, nagsanla ng kanilang mga palayan, nagtubuhan. Oo. O kung kahit hindi nga sa kanila, sinanla nila. Basta lang maka-invest, no? So, actually, hindi naman talaga Kapa lang ang business pa scheme sa Pilipinas ngayon. Marami man. Pero, nakafocus lang tayo sa Kapa, mga kapatid. Kasi yung ating mga kapatiran, sila po yung unang grabing naapektuhan, ang Seventh-day Adventist Church dito. Yun nga po, mga kapatid. Nililinaw namin na kasi kaya natin ito tinatala kay Brother Dong kasi nadadrag na o nahatak na yung pangalang Adventist sa Kapa. So, ngayon, okay lang yun. Hindi pa tayo sisingilin ng taong bayan kasi hindi pa man na-close yun. Pero pag ma-close yan, mga kapatid, ay, sila babalikan kayo dyan. Kasi yung mga i-denonate nila, mga kababayan, yung sa huli, mga pira yun sa kanilang baka, pira po sa sanla, o bininta po ng kanilang lupain, tapos sa isang iglap lang mawala. Yes. Kayo'y babalikan dyan, mga kapatid. Yes. Kung hindi nyo po nyo titigilan dyan. So, bilang Seventh-day Adventist Church, panatiliin po natin ang ating moral, ang ating integrity.
Kaya nga sa Bible, kapatid, dito sa Proverbs 22, 28 verse 6, no? Babasahin mo nga dito sa 28 verse 6, no? Kung ano po ang sabi sa banal na kasulatan. Better is the poor who walks in his integrity than one perverse in his ways, though he be rich. Yan. So, yun ang sabi na sa Biblia, mas mabuting pa lang pong mahirap basta kasama ang integridad. Kaysa mayaman ka, pero suwail naman ang inyong daan. So, napakahirap po na well-known po tayo na ang Adventista ay mababait, tapos mabansagan po tayong manluloko, mabansagan po tayong scammer. Yeah. So, kaya po, dinidipinsahan po talaga natin. So, again, bakit naging problema? Dahil kung hindi ito bigyan ng solusyon, babalikan ang iglesia. Yes. Babalikan ang buong church sa mga dalit na mga tao na may biktima. Mm-mm. Dahil, ako'y naniwala mga kapatid, na itong kapa na ito ay ma-stop. Hindi ko lang alam kung kailan. Mm-hmm. Pero ma-stop talaga ito dahil illegal. Mm-hmm. So malamang, ngayon, nag-exist pa. Pero darating ang panahon, mag-stop yan. Yes. Dahil kung hindi yan i-stop ng gobyerno, anong sasabihin ng Aman Future Group of Companies? Anong sasabihin ng Seven Star, ng My Super Saver, yung ibang mga Ponzi scheme na pinasara ng gobyerno? Mm-hmm. O sasabihin na nila na, oh, pinasira nyo kami, ngayon itong kapa, hindi mo pasira. Yes. So masisira talaga itong kapa. Mm-hmm. Pwede din po na manatili itong kapa, pero religion na lang, wala ng negosyo. Yeah. Kasi religion naman talaga yung kanilang unang pinarestro eh. Hindi naman talaga hindi negosyo, hindi investment, o hindi corporation. No? So, ang ating tatalakayan, Brother Leo, ay itong kapa. Naging problema sa Seventh-day Adventist Church, bakit nga ba? Ang maraming nagtatanong, bakit nga ba apostasy ang kapa? Mm-hmm. So, bakit ba apostasy? Oo nga. So, yun pong tanong ng iba, bakit mo tawaging apostasy ang kapa sa iglesia? So, isa-isahin ko po ang reason kung bakit ito siya apostasy ng ating iglesia. Mm-hmm. Una, ang turo ng kapa, you can receive the baptism of the Holy Spirit through the aid of money. So, matanggap mo yung bautismo sa banal na espiritu sa pamagitan ng pera. Tulong ng pera. Ayun. Ito'y kabaliktaran sa sinasabi sa Biblia sa Acts 2:38 na magrepent, iwanan ng kasalanan, at magpabautismo upang matanggap ang banal na espiritu. So ang susi, magpabaptize ka. Magpabaptize at magrepent. Iwanan mo yung kasalanan. I-confess mo yun, tatanggapin mo si Jesus Christ upang matanggap mo yun ang banal na espiritu. So hindi po yung through the aid of money. Pero yun po ang teaching nila. Isa po sa kanilang teaching. Mm-hmm. Maliban sa kanilang teaching, meron pa silang slogan. Church within the church. So, yung slogan na yun, na church within the church, yun ang sabi nila na non-denominational ito, kaya kahit sinong religion, pwede aanib. Actually, Brother Leo, kahit naman talaga sinong religion, pwede ka aanib. Oh, gusto ka nga aanib sa Katoliko, pwede ka aanib. Gusto ka aanib sa Iglesia ni Cristo, sa Baptist, sa Born Again, sa Adventista, pwede. Yes. So, lahat ng religion, pwede aanib. No, kung gustuhin mo. So, yun pong sinasabi nilang, kaya dahil wala itong, hindi ito, non-denominational ito, kahit anong religion ang anib, yun naman talaga, kahit anong religion pili ang anib. Kung tutusin, kahit nga si Jesus Christ, wala naman siyang itinayo na church building. Di ba? So, kaya, ang ating Security and Exchange Commission, hindi din mag-require yan ng church building. Mm. Na, meron kayong church building, bigyan ka tayo ng permit. Kasi ang hanapin nila, yung membro mo. Yes. Saan yung membro mo? Ilan ang membro mo? So, bibigyan ka ng permit. Mm. And, alam nyo ba, na sa buong mundo, ang denomination ng Kristiyano, in Christian alone, mga kapatid, mga kababayan, ay andyan sa 41 to 43,000 ka mga denominations. Denomination yun, ha? Oh. Christian denomination. Christian na yun. Hindi kasama yung ibang religion. Islam, Buddhist, mga Hinduism, mga Jews. Christian na yun. 41 to 43,000. And counting. And counting, of course. Kasi palaging nagdagdag. So, ibig sabihin, napaka-tricky itong kapa kasi inipa-registered siya na church pero hindi niya aaminin sa loob ng church na siya ay apostasy. Kaya sabi niya, bakit nyo kami i-disiplina na hindi naman kami apostasy. Hmm. Pero,
ang kanilang slogan, nagsasabi ng church within the church. Isa pa sa turo, mga kapatid, na wala po sa Biblia, ito pong turo nila, na modern kapag, yung modern Moses, winala na nila yon. Kasi nung una lang yun nila na registration, na maniwala ka, believe na Joel Apolinario is a modern Moses. Kasi ang katwiran ni Joel ay gaya daw ni Moses na ilalabas ginamit ang ng Diyos na pinalabas ang bayan niya mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Kaya siya din ay ginamit ng Diyos para po malabas ang sa kahirapan ang mga tao. Kaysa yung modern Moses, yan pong explanation nila. Pero winala na daw nila yun sa form nila yun. Kasi masyadong halata, no? Baka siguro ganyan, no? At isa pa, Brother Leo, is itong turo ni Joel, no? Yung turo ni Joel na sabi niya, kung mahirap ka, ay nasa kaharian ka ni Satanas. So, meron tayong video dyan, no? Pakinggan muna natin tong video na to para ito'y pagpatunay na sinabi niya talaga na kung ikay mahirap, ay nasa kaharian ka ni Satanas. Okay. Sige. Yan, ating pong panoorin. Dili lamang ka spiritual aspect ang iyang gipokusan, kundi awag na kingharian ni Satanas. Okay. Kaya kung pobre man kong ka, tanan nga pobre, nasa kingharian ni Satanas. Oo, muna yan po ang pagkakas. Ikaw ng ibang pagdo, Pastor, Mr. Apolinario. Oo, gumigam kay... Dali lang ha, so emphasize na to ha. Tanan nga mga pobre, nabilong na. Nabilong sa... Sa kingharian ni Satanas. Kingharian ni Satanas. Oo, kaya nga naman, kaya man kung sa to pobre yun, tanawa. Kaya sa to pobre yun. Okay, so, narinig nyo na sabi niya na kung nasa kahirapan kayo, nasa kaharian kayo ni Satanas. So, wala po yun sa Biblia. Kawawa naman din po yung mga mahirap. How about yung mga tao doon sa Africa na mostly po ay sila'y mahirap? Ibig sabihin yung pinakaharian ng kaaway yun doon. Kaharian ni Satanas yung na doon. So, very... unbiblical, no, na mga toro. Eh, Brother Dong, yung mga apostol nga, pinanak ng mahirap, namatay pa rin sila ng mahirap. Sa kanya din yun. Sa kanya din toro. Pero hindi po yung toro ng church. Kaya apostasy, mga kapatid. At isa pa, alam naman po natin, mga kapatid, tayo mga Adventista ay hindi po tayo kakain ng mga unclean foods, no? Yes. Yan po ang ating pag-intindi sa Bible, na ito po yung mga walang kaliskis, walang palikpik, tapos yung ay, hindi ba akang paa? Yun pong yung tinatawag nating unclean foods na ayon diyan sa Bible. Ay ito po yung kapa, isa po sa kanilang source of income ay lobster raising. Lobster, ah, okay. Oh, lobster raising, no? Tama lobster ba? Farm. Oh, lobster farm. Oh, meron. Atin po yung tingnan ng video ni Mr. Joel Apolinario. Okay. Na sabi niya ay marami silang mga lobster na makaproduce sila ng 4,000 ka mga banagan. Hindi naman ko masyadong magaling kung anong banagan dyan. Gayon na lang yung mag-explain dyan sa comments kung ano yung banagan. So, atin po yung panoorin. Actually, dilig lang ni 30%. Mabot ang panahon. Mabot pa ni sa 60%. Mabot pa ni sa 100%. May ilahang mga dipangsanig sa ako ng mga kwarta. Kumikan kayo doon na may kining income. Nung naganit tayo kanang lobster raising na ako po nagitanaw ng mga niabot sa among gitanaw ang kanang mga panagan na muabot ang panahon na magka-deliver ni og 1 million kabuok ka panagan. So yun, po, malina po sabi niya na meron po kayong lobster farm. Or lobster farm. So, ibig sabihin mga kapatid, kung ikay Adventista, umanib ka dito, nag-invest ka ninyong pera, o ang tawag nyo dyan ay donation, ay nirisk nyo po sa lobster. Hindi ka nga kumain ng lobster, pero napoproduce ka ng lobster, ay alabag po yun sa ating paniniwala. Ano pa ba ang kanilang problema sa iglesia? No, bakit din siya bigyan ng solusyon? Dahil nga ay problema. No? So, isa sa problema dito mga kapatid, ito talaga ay nag-cause ng gulo sa iglesia. Nag-cause ng kabahagi-bahagi, hindi lamang sa loob ng iglesia, kung hindi kasama na sa bahay. Kasi meron man yung ang husband, kapa. Ang asawa, hindi. Palagi silang nag-aaway. Kasi ayaw ng asawa, ayaw din ng isa. Puro-puro pareha sila Adventista, ha?
Or else yung magulang ang pro kapa, ang anak antay. So, nagkus ito ng gulo. Now, kung nagkus ito siya ng gulo, nagkaroon ito ng hindi magandang dulot sa ating iglesia, kailangan ito siyang solusyonan. Yes. No? So, gaya ng kapa, meron silang roles. No? Babasahin natin ang inyong mga roles, no? Ayan. Makikita din sa screen. Na yan po yung mga roles na bawal po mag-invest o sasali sa ibang mga negosyo tulad ng Alamco, Dream Zion, kung ano pa yung tawag diyan ng mga paparehas ng negosyo ninyo. Pinagbawal nyo or else ay mapuporfit po ang kanilang membership. At isa pa sa kanilang roles ay pag-invest mo ngayon, hintayin mo muna ng 4 months saka mo makuha. Ayun. So yung capital roles din 'yon. So roles din nila 'yon. So ibig sabihin, kung nag-invest ka ngayon ng 1 million tapos talagang nag-doubt ka after 1 month, hindi mo makuha 'yon. Hintayin mo pa ang maging 4 months para makuha. So roles din 'yon. Isa din pa sa roles ninyo ay bawal po mag-post ng mga blessing mula sa kapa na nabili nyo sa sakyan, mga bagong damit, bagong bahay, motorcycle. Pinagbawal nyo. So, diba, roles nyo po yan. So, meron kayong roles. Kasi nga organization kayo. Yes. Dahil ganyan naman talaga ang organization. Merong roles. So, ang church natin, ang Seventh-day Adventist Church, ay meron din pong roles. Ang tinawag po natin dito, ang tawag po Brother Leo is Church Manual. Ito po si Brother Dong Rosas. At ako naman po si Brother Leo Berse. So, ang ating tatalakayan, Brother Leo, ay itong kapa. Naging problema sa Seventh-day Adventist Church. Bakit nga ba? Bakit kailangan disiplinahin? So, saan ba sila sasabit dito sa roles na ito? Kasi hindi mo nga pwedeng disiplinahin ng isang membro kung wala siyang roles na nilabag. Yes. But most importantly, is meron din tayong rules sa church na kapag yun ay nalabag, kagaya ng sa rules ng kapa, na kapag yun ay nalabag, and siyempre meron sanction. So mga kapatid, ito lilinawin po ni Brother Dong namin yung mga bagay na, yung mga rules na maaring nalabag dyan sa kapa na yan. Pero mga kapatid, tandaan po natin ang pagpa-impose ng church manual or lalo na sa disciplinary action ay hindi po ito parusa. No? Yes. To give appropriate action sa lumabag sa isang roles ay hindi siya parusa kung hindi siya redemptive purposes. Yes. So, gaya ng sinabi ko kanina, kung vicious wolves ito at marami pong nakagat na nagkaroon ng maraming virus o rabies, kailangan po gamutin. Alisin po ang rabies. Alisin po ang kasalanan. So, ang atin pong alisin dito, ang kasalanan, ang mali. Yes. Dahil hindi po siya ang tao mismo. Yes. Pero kung andyan po sa iyo, at hindi mo siya iiwanan ang kasalanan na yun, madadamay ka talaga, gaya yung nangyari ni Ikan doon sa Bible. Dahil doon na sumpungan sa kanya ang kasalanan. Ang pinaka-highest po, na sanction natin ay disfellowship. Yes. No? Pero hindi po yan i-disfellowship agad, mga kapatid. Dahil po dalawa po ang ating pamamaraan sa pagdisiplina. Ito po yun siyang disfellowship at saka yung censorship. Pero kung napakabigat na, ay ito na po siya ay, ang tawag po niyan sa mga ano natin, sa ibang religion ay itiwalag. No? Sa atin is disfellowship. O sa Katolik po ay excommunicate. No? Yun po ang term nila. Pero sa atin po mga kapatid, hindi po ganyan kadali ang pag-disfellowship. So, yung pong pag-disfellowship ay pinaka-last na po natin na option yan. Yes. Gawin mo lang po yun, ang disfellowship, after mo matapos na ang lahat ng mga proseso. For example, itong ginawa ni brother natin to si Joel Apolinario, kasi Adventista to siya. So, yung ginawa niya, subigyan siya ng mataas na explanation ng ating pastor. O kung sino pong pastor mag-assign sa kanya. Ganito, ganito. Lahat ng mga dapat gawin ay gawin na para po mabalik siya. Yes. Dahil itong ginawa niya ay talagang malinaw na ito po siya'y labag sa batas ng Diyos, at labag sa batas ng ating iglesia, at labag ng batas sa ating gobyerno. Yes. No? Kasi sa Romans 13 verse 1 to 3, 1 to 2, anong sabi doon? Yeah, pasakop tayo sa ano? Magpasakop tayo sa authority sa gobyerno dahil sila po ang inatasan ng Diyos ng mga siwa para sa atin. Yes. No? So, mas maganda siguro basahin natin Brother Leo para
maliwanagan ng iba na kung bakit po ay sumunod tayo sa gobyerno. So kung sabihin po ng gobyerno na illegal po yung negosyo nyo, sumunod tayo. Sundin natin ang gobyerno. 13 verses 1 and 2. Okay. No authority except from God, and the authorities that exist are appointed by God. Therefore, whoever resists the authority resists the ordinance of God, and those who resist will bring judgment on themselves. Sa ibang version po, ginamit po government, no? Uh-oh. No, government authorities. Yes. So, itong Security and Exchange Commission, agency po yun ng gobyerno yan. Mm-hmm. So, kung sasabihin po ng Security and Exchange Commission, stop na kayo, wag na po kayo mag-invest dyan, dahil illegal dyan, ay hindi, wala po namin yung pahintulot, ibig sabihin po, ay illegal. So, ibig sabihin, hindi po maayos na sasalungatin natin kasi hindi na po natin sinunod yung sabi dito. Yes. Nasundin po natin ang ating mga authority. Mm-hmm. No, because we are the law-abiding citizen, mga kapatid. Yes. No, hindi lamang na tagasunod tayo ng batas ng Diyos, kundi tagasunod din tayo sa batas ng government. No, na sila po yung basa tayo yan, binigyan, initasan ng Diyos. Batas yan sa ikabubuti, ha? Kaya, ito si Brother Joel. So, malamang kung hindi talaga siya mag-stop sa ganito lang, lalo na siya yung founder, ay malamang ay madidelikado po siya na itiwalag po ng Seventh-day Adventist Church dahil po sa kanyang ginawa. Pero kung mag-repent siya, i-stop niya, magsisi siya, no need na, hindi na kailangan itiwalag ang tao. Kasi ang purpose naman ng discipline is redemptive purposes. So, kailangan po bang itiwalag, nagsisi na siya? So, hindi na. So, malamang siguro mga sanction lang ng mga censor. Yes. Oh, 12 months, parang ganyan. So, itong sa mga membro, kaya ang sabi ng iba, bakit i-disciplinahin kami? Ano ba talaga ang kasalanan namin? So, ganito po yung sanction, brother, no? Ayon sa ating church manual, kung ang isang kapatiran ay under discipline siya, ay hindi po siya makatanggap ng anumang katungkulan. Hindi po siya makatayo sa harapan upang mga manguna sa programa. At magkaroon ng part. Yun, yung part. So, yun po ang kanilang ang sanction doon, kung under discipline. So, bakit po hindi siya bigyan ng katungkulan o manguna? Baka sa pamamunan niya doon sa programa, sasabihin niya doon kung ano pong sinabi ng founder. Anong sabi ng founder? Ang mga mahirap ay nasa kaharian ni Satanas. Yun din sasabihin niya doon sa church. Yes. Tayo mga kapatid ay mag-invest tayo ng ganito dahil para tayo maahon sa kahirapan. Ang sabi ng government, huwag kayo mag-invest dito kasi illegal ito. So, that's the purpose. Kung bakit po natin sila bigyan ng sanction para po hindi sila magsalita doon sa loob. Kasi yan ang pinaka-reason. Dahil ang pag-discipline po mga kapatid ay hindi po ibig sabihin na hindi kayo maligtas dahil in-discipline kayo. Hindi po ibig sabihin na nahusga na kami sa inyo na hindi na po kayo maligtas dahil na-discipline kayo. Yung mga pag-ganito. Halimbawa, isang anak ay nagiging pasaway na, brother. Hindi mo pa sila disiplinahin. Di ba yung pagdidisiplina ng magulang sa mga anak, yun ay gawain ng merong pagmamahal, di ba? Kasi, correction purposes. Yes, for correction purposes. Kasi bakit? Kasi pag nakikita mo na humihiwalay na sa tama, di ba, didisiplinahin mo para bumalik siya dun sa tama. No? But it doesn't mean na hindi kayo mahal. In fact, yung pagdidisiplina, yan po ay tanda ng pagmamahal at pagmamalasakit po ng iglesia. Mahal kayo ni Kristo, mahal kayo ng iglesia, kaya kayo dinidisiplina. So ulitin natin, kung idisiplina po ang ating mga kapatiran na membro po sa Kapa, ay hindi po panghusga. At hindi po ito ibig sabihin hindi kayo maligtas. At lalo hindi po ibig sabihin na kami po walang kasalanan at kayo ay makasalanan. Kung hindi, pinaimpos lang po natin kung ano po ang nakasulat sa ating church manual. Ano bang yan? So dito po sa chapter 7, iniwi ang ating church manual ay publicly pwede nyo pong ma-download sa inyong mga computer o sa inyong mga cellphone. Hindi po yan nakasekreto. Kahit sino dyan, pwede mag-download ng church manual ng Seventh-day Adventist Church. No, itatype nyo lang yung Seventh-day Adventist Church manual, malaman nyo dun. Nang doon na, makikita nyo na. So dito sa chapter 7, number 1 dito mga kapatid, na pwede maging reason, no?
na para siya maging siya yung po yung dahilan na madisiplina nga ang membro ng Kappa. Ito siyang number one. Denial of faith in the fundamentals of the gospel and in the fundamental beliefs of the church or teaching doctrines contrary to the same. So, ano po yung doctrine natin? Diba, hindi tayo kakain ng lobster. Yeah. Eh, nagre-raise ka ng lobster. So, sabit ka dito. Saka, at yung sinabi binanggit mo kanina na yung matatanggap mo yung Holy Spirit. Kasama doon. So, kasama yan siya sa sa contrary sa ating teaching. Yes. No? At maliban pa itong ang problema dito sa apostasy, na maliban na tatalikuran mo yung toro mo, yung dating toro, kasi ang meaning ng apostasy is tinatalikuran mo yung dating toro nyo. Ang isa pa dyan ang mahirap dyan, Brother Leo, hindi lang tatalikuran mo, kung hindi, babatuhin po lang maraming mali ang iyong church. Sabihin mo na ito, ganito yan sila, ganito yon yung mga leaders lang nakinabang, mga pastor lang nakinabang sa tithes nila, sa mga ganyan, in which hindi naman totoo yan, no? Hindi naman talaga totoo yung sinasabi na ang church lang ang pastor lang ang nakinabang sa mga tithes, sa mga offering. Kayo mismo, alam nyo po yan kung saan napupunta yung ating tithes. Yan. We're in fact, dito sa Europe, no? Dito sa aming kinalagyang bansa, ay grabe po ang pag audit, no? At dahil dalawang mag-audit. I-audit ka ng church, i-audit ka ng government. Yes. So, paano ka makapag sabihin mo na kinuha na tinikbak ng mga pastor? Wala, mga kapatid. So, ito yung mga heresy, ito yung mga sinasabi na lang ng iba, no, na hindi na nagtiwala, yes, no, sa ating iglesia. Kaya sabi nila, anong gusto nyo? Kayo lang makabili ng sasakyan, kayo lang. Hindi po 'yan ang issue, mga kapatid. Ang issue po dito, hindi po yung sinong yayaman, yung ang mahirap ay matulungan. Hindi po 'yan. Ang issue po natin dito ay yung doktrina natin na labag na po. Yes. No? Yun lalo na yung mga pagtuturo sa Kappa na wala po sa ating pagtuturo. Kaya sana maintindihan nyo kung bakit apostasy ang Kappa sa ating iglesia. Okay, so, pangwalo pa ditong reason, no? Kasi 4:10 ito ka mga reason kung bakit yung reason for discipline. Pero sa ating pong pagbasa dito, meron pong at least 4 or 5 na nalabag ng mga Kappa members, ng mga Adventista na member ng Kappa. Pangwalo dito, itong sinabay Brother Leo na fraud or willful misrepresentation in business. Ayun. So, anong isabihin ng fraud? Yung ating tatanungin yung si Auntie Miriam, no? Auntie Miriam Webster, kung ano po ang sabi niya sa fraud. So, ang sabi dito, the crime of using dishonest methods to take something valuable from another person. Pera, grabe, yun ang valuable talaga, yung pera, no? Maliman pa, a person who pretends to be what he or she is not in order to trick people. Dito yung pangatlo is a copy of something that is meant to look like real thing or in order to trick people. Yun yung sinasabi natin kanina, marami silang negosyo. Yes. Ganito yung mga negosyo namin, ganito. Pero bakit tinawag siyang illegal sa Security and Exchange Commission kung meron siyang negosyo? Kasi ang registration niya is church. So, tapos mag-negosyo ka. Kasi yun pong scheme yung Ponzi scheme business, sasabihin nila ito po yung aming mga negosyo, ito po yung ang aming makukuha na mga income, ibabalik namin sa inyo ito kung mag-donate kayo or mag-invest. Yes. So isang fraud business, willful misrepresentation and business, mga kapatid. So sabit po kayo dito. Alam mo, Brother Dong, yun yung mabigat nun, willful misrepresentation. In business. In business. At tandaan nyo po, ang Adventista ay we are pro-legal. Yeah. Not po illegal. So, that is why sasabit po dito ang ating mga kapatiran na umanib dyan sa mga ganyan na mga paraan. Okay. Maliban, kaya nga sabi, walang lusot Ewan ko, ano ba sa Tagalog na ba yung walang lusot? Walang lusot Kasi pag sabihin mong religion, sabit din sila sa religion, yung doctrine. Pag sabihin ding negosyo, sabit din sa negosyo. Walang tax. Fraud, business. Wala, sabit ka talaga. Hindi ko mong sabihin na walang katuwiran ang ating mga pinuno kung bakit nagpa-impose sila, nagbigay sila ng circular sa buong churches sa Mindanao na
disiplinahin po ang mga taong yung patuloy na umanib doon sa Kapa. Mm-hmm. No, maliban dyan, no? Maliban okay, pa dito. Ba? Number 9, disorderly conduct which brings reproach upon the church. Ayun. Oh, si for example, yung kanina, yung elder, mm-hmm. 'di ba? Meron mo naman presidente, sisitahin pa niya. Yeah, presidente na 'yon. Pinagsabihan pa. Oh, sabihin na kung alam ko lang na Kapa yung topic mo, hindi kita pasasalitain kasi yung church na 'yon will known na halos sila miyembro ng Kapa. Oo. So, oh, eh siyempre naman yung presidente mismo, proteksyonan niya 'yon yung church, bahala na yung konti na ang natira ang para sa ang kanyang church doon, ang iba apolinarianista na. Ang tawag nila noon apolinarianista. Oh. 'Yun ang tawag ng iba diyan. Okay. So proteksyonan niya, pero anong sabi? 'Di ba? Kahit nang how much more kung ordinary kang member? Na sabihin mo, Brad, ito po yung Kapa na ganito, hindi tayo aalib dito. Kini-question mo nga yung presidente na eh. Presidente na yun. Mataas na po yung respeto natin supposed doon. Lalong-lalo na. Kung membro lang ang mag, ano. Kapo-membro. Oh, kaya nga doon sa Southern Mindanao, doon particular sa Jensan, doon sa South Cotabato and North Cotabato, talagang kung maaari, itong mga ordinaryo yung membro, hindi po nila pinapayagan na mag-explain against Kapa sa loob ng church kasi magkagulo-gulo eh. Kasi di nga sila mag-respeto sa district pastor. Yun pa kaya ang ordinary members. And yun nga tingnan mo brother doon ano yung naging attitude ng mga miyembro na, naging masunurin na ugali ng Adventista na wala po. Naging aggressive. Oh, naging aggressive, naging suwael nung panahon sila naging membro sa naging membro sila ng Kapa. But of course hindi naman lahat mga kapatid. So, marami man pong nanatiling mabait. Yun po. So, gusto niyo po mga kapatid na mahawaan po kayo sa ganyang mga attitude. And remember, we're the chosen people, the peculiar people. Oo. Royal priesthood po tayo. Iba po tayo sa karamihan. Kung sinasabi nilang church yan, yan ba ay ugali ng isang mabuting Kristiyano? Sige na lang, kasi yun man din lang sa kanila. Number 10 dito. Adherence or taking part in a divisive or disloyal movement. Ayun. Or organization. Kaya sabihin mo, ay hindi naman ko, sila naman ang dipinsa sa Kapa doon, ako, pamimber lang ko, bahala na sila doon magdipinsa sa Kapa. Pero yung pagpamimber mo doon, taking part na po yun kapatid. Yes. Taking part ka na, kasama ka doon sa organization na yun. At saka hindi lang yung brother doon, dahil sa sumali ka sa organization na yan, and siyempre, kailangan i-recognize mo kung anong rules, anong paniniwala meron sa organization na yan. And kanina, tinalakay na natin yung maling paniniwala ng organization na yan. Ayan. At saka yung number 11 nga, kapatid na Leo, ayan, is persistent refusal to recognize properly constituted church authority. Yan. Or to submit to the order and discipline of the church. Yan. So, ngayon, kung kasi mabait itong church eh. Kung tutusin, kapatid na Leo, napakabait ang church. Kasi yung kapa nyo, 3 years na yan eh. Supposed to be, pag-start pa lang ng Kapa, inimpos na po yung disciplinary action. Pero, kailan na po nagpa-impos ang, nag-circular ang union? Last November 2018 lang. Yung unang nagpa-impos dito, yung sa Southern, yung sa Jinsan, sa Cotabato, sa Tancudarat, sa Maguindanao, dyan na region, no? Yung ating conference yan. Sila yung unang nagpa-impos dito na disiplinahin ang member ng Kapa. Tapos inadapt na inadapt ng union. Na ibig sabihin ng union yung buong Mindanao na i-adapt po nilang decision doon sa executive committee ng Southern Mission. Tapos itong CIMAM, itong bagong mission ngayon sa Bukidnon, itong Central Mindanao Adventist Mission, mas napakabait pa. Bakit? Si kasi yung February nagkaroon po sila ng meeting sa mga executive members, ay binigyan nila ng 4 months na saka na lang disiplinahin after 4 months. Binigyan mo ako ng 4 months grace period, no? Bago pa i-implementar itong disciplinary action. So, ibig sabihin napakabait pa po yung si Ma'am dahil po iniisip po nila yung binintan yung kalabaw, binintan yung baka, sinanlan yung palayan at tubuhan kasi hindi niyo naman makuha eh. Pero kung binigyan na kayo ng 4 months, patuloy din niyo po kayong nagpa-member at hanggang ngayon, example, nagpa-member ka ngayon. Ngayon, mga kapatid, meron ko kakilala ha, talagang napaka-close ko yung tao na yun. Nag-report sa akin, last Wednesday lang.
nag-donate ng 200,000 sa Kapa. Aktibo yan sa church, ha? Aktibo yan sa church. Oo. Oh, bilangin mo yun. Ano ngayon? April. May. June, July, August, September. So, ibig sabihin, September mo pa, pwede mong i-withdraw. Eh, yung sanction doon, ay yung decision ng CMAM, sa February pa yun. Kailan mo sa parang February? March, April, May, June. So hindi na siya... Hindi na pa covered yun. Ibig sabihin, sinuway mo na yun, ang decision. So, ibig sabihin, kailangan ka ng disiplinahin. Hindi ka na sumunod, no? Sa isang palugit ng ating mission. Ito po si Brother Dong Rosas. At ako naman po si Brother Leo Briseño. Samahan niyo po kami muli sa... So, ang ating tatalakayan, Brother Leo, ay itong Kapa. Naging problema sa Seventh-day Adventist Church. Bakit nga ba? Ang ating pong administrator ng ating union, ng ating conference, yung pong mga desisyon nila ay hindi po yan mga katang-isip lang. Hindi po yan ibig sing gawa-gawa lang nila. Gawa po yan ng mga executive members. Yes. Yung pong mga executive members ng union ay selected din po mula sa ibang churches yun. O sa galing sa mga churches na piling-pili ng mga with integrity, with moral ng mga tao at pastors. Yun. So kung nag-desisyon natin... sila doon, na i-disiplina, ibig sabihin sinuri na nila po yun ang maigi. Oo. Kumbaga duman sa... Meron ng ground yun. Yan. Yung mission, or yung conference, or yun. So ibig sabihin mga kapatid, kailangan na po silang sundin kasi hindi po lang sila basta-basta magpa-implementar. Yes. Magbigay ng circular na ganito po iwasan. Uh-oh. Na kung patuloy niyo po yung sa sulungatin kung ano po ang direkta ng ating tagapamahala, ay karapatan nyo po yan. Pero karapatan po ng bilang ng mga pastor o bilang opisyalis ng iglesia na i-impose ang ano po ang circular, ano po yung palisi at proteksyonal ang iglesia. So parehas lang po tayo may karapatan. Kayo po may karapatan na i-promote ang Kapa. Kami po, mayroon din po kaming karapatan na dipinsahan ang iglesia. Yes. Karapatan din po namin i-expose kung ano po itong Kapa upang malaman ng karamihan. Kasi kung hindi po siya ma-expose na Trojan horse pala yon, na vicious wolves pala yon, so marami po siyang maging mabiktima. Yes. So kailangan siya i-expose. Yung sapat na ebidensya dito, yung issue mula sa Security and Exchange Commission, napakalaking ebidensya yan. Well, in fact, tinalakay pa nga ito sa BITAG, no? Kang Sir Bentol po. Mm-hmm. Dalawang bisis niya to tinalakay na niya na itong Kapa. Pero ano po, alam niyo naman yung BITAG, yun pong nagtatalakay sa mga anomalya, mga illegal na mga aktibidades. So, tapos tayo, patuloy pa tayong nagpamembro. So, ganyan po mga kapatid, no? Anyway, karapatan niyo yung manatili, karapatan niyo yung hindi sumunod, pero karapatan din po namin pong i-expose, sasabihin ano po ang tama kasi yan po ang ating tinatawag nating komisyon. Ang atin pong tinanggap natin na katotohanan na manatili po tayo sa katotohanan. Manatili po tayo sa tama. No, kaya sabi nga ng iba, brother, okay man lang yun na magpa-member kami. Anyway, ang aming puso nasa Adventist naman eh. Yung aming turo, Adventist naman pa rin. So anyway, pira-pira man lang ito sa amin. Hindi man to... Hindi naman talaga ito yung na maglipat kami ng religion. Wala yung, namang ano. Yung sasabihin ng iba na, wala kami pakialam sa issue ng mga ganyan ngayon. Basta kami. Kasi magkapira lang. Kung anong sinabi ni Apolinario, hindi man namin yan sundin. Ang amin lang, magka 30% monthly kami at magkaroon ng yung tawag na patulog. Biro mo yan, maglagay ka ng 10,000. Maglagay ka ng 10,000 na... Tapos ipatulog mo, maging 232,000 a year. Siyempre, sabi nga ng iba, sugal na lang ito. Sugal natin ito. Balay mo, manalo. Hindi naman. Alam mo na mga kapatid na yung sugal, walang kasiguruhan. Diba? Tayo po ay katiwala ng Diyos. Ito pong ating pira, yung tinatawag nating pira, kayamanan natin, mga hayop, posisyon, trabaho, katiwala lang po ng Diyos sa atin yan. Na kung hindi po natin yan, hindi po natin yan gastusin ng tama, hindi po natin ilagay sa tama, hindi po tayo naging katiwala ng Diyos. Hindi tayo naging good steward. Kasi, parang ginagambol natin. Anyway, akin naman tong pera In a sense, sa'yo yung pera, pero tandaan po natin, naniwala po tayo na steward lang tayo mga kapatid. Actually, hindi talaga sa'yo yun. Kaya pagsabihin ng gobyerno
na illegal yan, illegal yun. Kasi ang gobyerno, sila po ang binigyan ng Diyos, ng mga siwa, para po sa buong bayan. No matter kung ano pong religion mo, kung ano po ang iyong pinaniwala ang turo ng Biblia. In general po yun ang government. Kaya, sundin po natin mga kapatid. No? So, fraud business? Yes. Remember si Shadrach, Meshach, at Abednego? Brother Liu? Diba? Diba merong nagkaroon doon ng statwa na pagtumunog yung mga lahat ng mga musical instruments, ang lahat ay dadapa at simbahin po yung statwa. Alam niyo yung Shadrach, Meshach, at Abednego? Pili silang magpakunwari nung nagdapa-dapa eh. Pwede silang magpakunwari na nagtatali ng magkanta. Hindi, pwede talaga silang nagdapa. Pero ang puso nila, sabihin nila na puso namin, na kay Kristo naman. Tatapa lang naman. Nasa Diyos naman. Napilitan lang kami dito dahil ay mamamatay kami eh. Pwede nila yun sabihin na for the sake na lang po to sa aming kaligtasan. Magpakunwari kami. Sandali lang naman. pwede mga kapatid. Pero bakit hindi ginawa po ni Shadrach, Meshach, at Abednego? Dahil po sa kanilang loyalty. Sa kanilang loyalty sa Panginoon. Dahil alam nila, kaya nga sabi nila sa hari eh, liligtasin man kami ng Diyos, pero manatili po kami, hindi po at dadapa. At itong kagandahan, Brother Dong, nung sila nilagay dun sa horno, sa malaking oven, ika nga, no? Eh, hindi sila tatlo dun, kundi naging apat sila. Kasi sinabihin mga kapatid, sasamahan ka ng Panginoon kahit sa gitna ng apoy. Kaya mga kapatid, huwag mong isipin mga kapatid na mahirap ka, kaya manib ka sa kapa para po maihaon ka sa kahirapan. Hindi po yun ang ating purpose kung bakit po tayo naglingkod sa Diyos, para po tayo yayaman. Alam ng Diyos na marami kang binabayaran, marami kang dapat bilihin, yung mga anak mo ay dapat mapag-aral. Pero, kaya binasa ng Bible kanina, dun sa 28 verse 6 ng Proverbio, na mas mabuti na lang pong mahirap na mayroong integrity kaysa suwail po ang ating landas. Yun. No? Pero kahit mayaman ka, pero suwail naman. Mm-hmm. And then ano pang sabi doon sa 28 verse 20? Basahin natin sa Tagalog para mas maganda ang Tagalog na version. Kung ano po dito ang sabi dito sa 28 verse 20, basahin mo bro. Okay. Ang sabi dito, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Karagdagan ba doon sa talata na sinasabi, no? Siyang nagmamadali sa pagyaman. So mga kapatid, huwag kayong magmadali mo yung maman. Kasi ang gusto talaga ng tao ngayon, brother Dong, instant. Oo. Gusto lahat ng tao sa Pilipinas, gusto magkaroon ng sasakyan. Lahat ng tao gusto magkaroon ng bahay. And mga kapatid, wala pong masama na magkaroon ng kotse, walang masama na mangarap ka naman ng kahit pa paano na magandang bahay, walang masama ron. Pero kung ang nasa likod naman nito hindi maganda, then hindi kaya sa paningin ng Panginoon, then hindi po maganda. Ito po yung sabi ni San Pablo dito sa 1 Timothy chapter 6 verses 6 to 10. Unahin natin dito sa verse 6. Okay. Sabi dito, now, godliness with contentment is great gain. So, makadiyos ka, tapos kontento ka, is a great gain. No? At sa verse 7, ano pang sabi dito? For we brought nothing in this world, and it is certain we can carry nothing out. So, di ba pag wala namang tao nga, yung isinilang siya, may ginto na, may Nike na sapatos, kung ano po yung, lahat ay walang dala. Wala talaga, walang damit. Ang sabi ni Nothing. Hob, ang sabi ni Hob, hubad akong lumabas sa mundong ito, hubad ako nga. Wala talaga mga kapatid, kaya yung importante natin, yung godliness, no? Yes. At saka yung contentment. At dito, maganda po yung verse 8 dito, ang sabi, and having food and clothing with this, we shall be content. Yun po ang sabi ni Pablo. Pero hindi naman po ibig sabihin na hanggang food and clothing lang tayo. Ang ibig lang po ang sabihin dito, kung meron ka man din pong sobra na blessing ng Diyos, alangan naman hanggang food lang ka at saka clothing. So, meron ka pang ibang dapat yung bilihin. Pero kung gagamitin mo na po yung ibang mga pamaraan para po ay makamtan mo ang mga desire mo sa buhay, ay hindi na po ito nakasang-ayon sa kalooban ng Panginoon. Kaya dito sa verse 9 and 10, Ang verse 9, ito parang kadugtong ito kanina sa chapter 28 and verse 20 sa Proverbs. Sabi ito sa verse 9,
but those who desire to be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and harmful lusts which draw men in destruction and perdition. So yung mga taong nagnanais na yayaman ay sila po yung mahulog at mabiktima. Kasi andito sa verse 10 ang sabi, for the love of money is a root of all kinds of evil, for which some have strayed from the faith in their greediness and pierced themselves through with many sorrows. So ang Bible, mga kapatid, hindi na talaga magkamali. Hindi po ba natin ibig sabihin na hindi na po kayo yayaman? Hindi na po kayo. Kasi maraming pong mayaman sa Bible, no? Sa mga taong mayaman sa Bible, marami pong mga mayamang Adventista, no? Pero I assure you na hindi po sila gumawa ng hindi po kalooban ng Panginoon, lalo na po yung labag sa ating gobyerno. So ang ating tatalakayan, Brother Leo, ay itong kapa. Naging problema sa Seventh-day Adventist Church. Bakit nga ba? Yung mga kapa members na amin pong mga kapatiran din sa Seventh-day Adventist Church, ay kung maaari po, pakinggan natin ang ating mga leaders, ang ating church manual, atin pong sundin, ngunit kayo pa rin ang mag-desisyon. Yeah. Kami dito ni Brother Leo, hanggang comments lang kami, hanggang advice lang kami, ayon sa aming nakikita, pero mga kapatid, kayo pa rin ang mag-desisyon. Hindi po kami, dahil kanya-kanya po ang ating relationship sa Diyos. Kahit pa na ito na po yung aming sinasabi ng ating mga pastor, ng aming mga leaders, pero hindi nyo pa rin kami pakinggan, decision nyo na po. Decision nyo na. Pero at least, nasabi na po namin ang aming part. Yes. Bilang trumpeters, amin pong katungkulan na paalalahanan nandito na po tayo ngayon sa last days. Hindi na po tayo magtagal sa mundong ito. Bakit pa po tayo kailangan pang umalis sa ating pananampalataya para lang sa pira kung tayo ay nasa last days na? No? Kayo, nagbasa po kayo ng Spirit of Prophecy sa Bible na sa huling mga araw po ay magkaroon ng sealing time. No? Marami pong paraan ng kaaway para po ang bayan ng Diyos ay mawala. Noong panahon, Brother Leo, ang ginamit ng kaaway, masasakit. Persecute, torture. Yeah. Sige, patuloy ka sa iyong pananampalatay, papatayin ka ng ganito, pabaliktad. Pero, don't you know, baka ang kaaway, nag-iba na ng pamaraan. Ginawa niya sa masarap na pamaraan, sa pamagitan ng pera, sa pagyaman, sa pag yung mga desire mo na makapunta, kung saan mo mapunta, sa mga desire mo makabili ng mga ganito, baka gagamitin po yun ng kaaway nun para po mawala kayo sa pananampalataya. Hindi ko po sinabi, hindi po namin sinabi ni Brother Leo na safety na po kami, pero sinasabi lang po namin, baka ito po ang mga pamaraan ng kaaway para po tayo malayo sa Diyos. Gawin po natin double time, no? Yes. Gawin pa rin natin yung pinakatamang proseso na ma-nurture. Yes. Yung kung kailangan po talaga nating iwan-uwan palagi po yung ating mga kapatiran, gawin niyo po. So ang ibig kong sabihin, yun pong yung mga nakasanayan yung relax-relax. Bawas-bawasan lang muna kasi ang atin pong kaaway umaatake po, lalong-lalo na si Mindanao. Marami pong nabibiktima. Kaya kung mayroon po kayong mga extra time, kung maaari, overtime. Overtime po kayo. Kasi ang kaaway po, hindi po siya nag-stop. 24/7 po siya naghanap ng mabibiktima. Now ngayon, kung atin lang pong magawa po tayo ng mga hindi po profitable na mga works para sa gawain ng Panginoon, baka sisingilin kayo ng Diyos, mga kapatid. Binigyan kayo ng katukulan para po proteksyonan ang bayan ng Diyos. Pero kung sasabihin nyo pa, kayo pa mismo ang magsasabing, pabayaan nyo yan, mawawala din yan. Mga kapatid, hindi mo alam. Baka yung palaging yung sabi-sabing pabayaan, ay kayo po yung naging nagpabaya sa inyong katungkulan at sa inyong trabaho. Meron po kayong pananumpaan, tama ba? Pinanumpaan. Pinanumpaan ng mga katungkulan sa iglesia or sa conference. Gawin nyo po, mga kapatid. Kasi ang masasabi po namin dito, na talaga ang kaaway ay tinitira ang iglesia. Yeah. Or in fact, marami po sa Mindanao na buong iglesia na po ang membro ng kapa. Sinong magdisiplina? Oo nga. Sa member, kung lahat mo yung kapa doon, members, sino pong magtatayo ng church board? Kung ikaw man po ay district pastor, nakinig po ka, nanood ka ba dito, kung meron man po kayong church dyan, na buong church na po, membro ng kapa, i-concentrate mo yan, i-focus mo yan, isabihin mo yan sa conference para po sila po yung maging focus.
alam mo yung lahat ng attention kung ari lang doon kasi mong church na eh no mabuti na yung magdisiplina tayo ng ilan lang membro pero kung church na kaya napakabigat ang trabaho ngayon ng ating mga administrators ng ating mga pastors ng ating mga leaders particularly sa Mindanao at saka kung maaari po ipanalangin po palagi natin ang ating iglesia ang ating mga kapatiran dahil marami pong mga taong handa nang magpatiwalag basta lang po magkapira. Basta lang po sila ay hindi pakialaman. So maraming salamat mga kapatid. Sana mga kapatid, mga kaibigan, nakapagdala po kami ng kalinawan sa inyo at ipanalangin po natin ng isa't isa, ano po mga kapatid. So, maraming salamat. Kung meron po kayong mga tanong, kung meron po kayong mga comments, dito lang po. At sa amin lang dito, amin lang pong pinaliwanag ang ayon po sa aming naintindihan at in defense po ng ating iglesia at amin pong katungkulan din po namin ipagtanggol ang ating iglesia at ang ating mga leaders dahil po ay bawat membro ay meron pong karapatan na ipagtanggol ang iglesia ng bayan ng Diyos. Maraming salamat. Pagpalain tayong lahat. Ito po si Brother Dong Rosas at ako naman po si Brother Layo Bresenyo. Samahan niyo po kami muli sa susunod